akong kakilala, isang matandang dalaga. May nakilala sa social media, lalaking macho, batang bata. Nagpadala ng maraming money dahil mahal niya daw si baby. Ang di alam nitong si Ale, fake na lalaki pala si pare. Noong araw na nag-meet sila, laking gulat niya at pagkadismaya. Ang macho na nakilala niya, peke pala ang patutoy niya. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Ito namang si lalaki, tumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagbalikan na sa kanya. Pero itong asawa niya, ayaw nang sumama sa kanya. Kaya itong si lalaki, umiyak sa National TV. Ang sabi ng asawa niya, tatanga-tanga raw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog, footlong ang binili niya. Sabi nanay ko, hotdog, pinili mo potlong, potlong, potlong. Sumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Meron ding isang binata, may nakilalang dalaga. Maganda, sexy at maputi, flight attendant ang trabaho niya. Sa Facebook nagmahalan sila, nag-lovemaking, nagmaryang balat pa. Ang di alam nitong si Pogi, nanay pala ng girl ang kachat niya. Isang araw si nanay nagbanta, iskandal ni Pogi